Hanggang pulay na ilalo ang mudya. Wala anak mo. Amo ba na ganggan? Okay, siya susan ka naman yun eh. Ay, utang kayo manaya. Balbay ka dudukol ya. Pinsiri man panis kayo Hanggang pumus manggagangganod si kayo. Ay, sorry kasalanan ko ni manaya. Bongkatan. Akin na. Uli gagawin dyan gagawin. Akadukul ka labay tanay. Ilan may tanong? Kami ang betul ang betul. Nya. Antuya. Kami ang betul kan ko. Tanggap yang betul. Atala. Hindi. Sa mo ya. Kami ang betul kan ko. Isturbo kayo Isturbo tayo lang. Ang paulabay mo Natupa panes. Magano sirit ang mga lahat. Apram. Hai. Senyorito. Senyorito. Makin. Iba sampay tawal Waktu timba jayo Sige mo. Yan. Petang lah sih. Gila ya. Malinaw. Igagano pala mo. Ang tuta na. Ibasa ma. Yan. Ikutan mo sa'yo. Malinaw. Galaw pala mo yan. Tutang na lang mo. Ang kayo nasusumpal. Aki mareklamo ka. Nya. Gila ya. Ito dirjina ito naman Ang amin tanong. Ang halaan ko. Ang jet galon Ito yung pesil jayo Watang manayatan.